Magandang hapon po, Ma'am Gina. Ang advice ko lang po kay Hector ay pagbutihin muna pagbutihin muna yung pagtatrabaho niya sa buhay bago pumasok ulit sa isang relasyon, at sana natuto na siya sa unang nangyari sa buhay niya kay Yvette, kung ano yung nangyari sa kanya. Kasi minsan, tama naman si Gemaline, tama po ba? Mhm. Tama naman si Gemaline po, na hindi sapat ang pagmamahal para mag-stay sa isang relasyon. So sa tingin mo tama siya na iniwan niya to? Kung hindi na talaga po niya kaya yon, tama po siya na nag-let go na po. Hindi ba naman unfair para kayo, Hector? Unfair po, pero matututunan rin po nila yung mag-grow na magkalayo po. Na magkalayo. Opo. Ayun, kasi iniwan siya dahil dati 'di ba iniwan siya ng dati niyang Si Yvette. oo, tapos nakatagpo ng bagong karelasyon, nabuntis niya pero namatay yung anak. Iniwan din siya dahil sa tingin nito wala itong magandang kinabukasan sa kanya. Opo. Yun yung kina-consider nila sa story dito. Kaya pero sa tingin ko naman, kung mahal mo yung isang tao, tanggap mo siya kahit ano siya, and dalawa kayong magtulungan. Tama po, pero... Oo. Kasi walang ginajudge si Hector dito dahil nga Opo, sobrang bait niya po. dahil mahirap na, parang hindi na siya karapat-dapat mahalin. Yun yata nangyari dito. Opo. Ayan. Pero may kamali rin sila kasi Minadali. Oo, minadali. Pero it doesn't mean naman na kahit gano'n na yung nangyari, iiwan na ni Yvette. Dapat sana nagtulungan, diba? May mga kakilala din naman ako na naagang nabuntis, diba? Tapos ganun, parang ganito yung story. Ang nangyari is nagtulungan sila yung isa nag-stop muna sa pag-aaral, Para tapos magtrabaho po. nagtrabaho rin. Yan, kasi baka sasabihin nila, kung wala ng pera, hindi na siya karapat-dapat mahalin. Parang ganun po. Parang ganun ang nangyari. Pero kay Gemaline po kasi yung gusto niya mag-aral ulit. Pwede naman mag-aral habang pero siguro nawalan na rin siguro siya ng di ba? Opo. Baka iniisip niya rin po parang magiging pabigat rin po siya kay Hector. Pabigat siya. Ayan. Parang ganun. Kumbaga dito yung pagmamahalan nila hindi ganun katindi. Yung kasi bigla-bigla na lang nawawala yung nararamdaman niya. Or siguro dahil na rin sa impluwensya ng kanyang nanay. Baka rin po. Kasi yung nanay niya Ayaw niya kay Hector. ayaw niya. May mga ganung mga magulang, di ba? Layuan mo siya. Ganun. Wala kang kinabukasan dyan sa lalaking yan. Oo. May nabasa rin po ako sa libro nun, like, bibigyan ka ng 10 milyon, layuan mo lang yung anak nila. O yung may mayaman, di ba? Opo. Tapos yung babae naman, may mga ganyan, tapos hindi niya tinanggap, tapos pupunitin. Tapos magtatanan. Ay, nako. Anyway, tayo may magbabalik mamaya dito lamang yan sa 99